Senator Bong Go, pinangunahan ang pamamahagi ng ayuda sa mga nasunugan sa Project 6 Quezon City, pagsusulong para maipasa sa Senado ang BFP Modernization Act, hindi BBT1. Narito ang report. Ingat po kayo, lalo-lalo na po nandito kayo. Okay lang. Ay, mahal ko itong bandila natin. Ito po, pangalagaan natin. Dapat mahalin natin itong bandila natin. Kasama ang kanyang outreach team nitong June 29 ay personal na namigay ng tulong sa Senator Christopher Bong Go sa 112 pamilya na may kabuuang 414 members na biktima ng sunog sa Project 6 Quezon City. Yung time na yon, biyahe ako ng Clark Pampanga. So pagtawag ko, wala daw, naisalbo yung asawa ko. Para kami nawala na pag-asa sa buhay. Wala kami nakita kahit isang gamit. Lahat nalibas. Masukay pa. Siguro nakawa na lang kami kaysa masulugan kami. Sinunod ang ipinatutupad na mahigpit na safety and health protocols na mahagi sila ng tulong pinansyal, grocery packs, pagkain, face masks at face shields at bitaminas sa mga benepisyaryo. May mga napagkalooban din ng bagong sapatos, bisikleta at computer tablets. Para kay Senator Bong Go, siguro nagpapasalamat kami. Ako, para sa mga kapitbahay ko, salamat kasi at least nalaman niya yung kalagayan namin. Pinuntahan niya kami. Malaking tulong yun. Malaking pasasalamat sa amin yun. Yung mapabutan niya lang kami ng konting tulong, maliit man o malaki. Kailangan na namin pagpasalamat yun sa panahon ngayon na kailangan namin ng tulong. Pinasalamatan ng senador ang ilang ahensya ng pamahalaan na naroon din at nagbigay ng hiwalay na tulong sa mga nasunugan, gaya ng DSWD, DOH, DTI, National Housing Authority, PAGCOR, Presidential Commission for the Urban Poor, DILG at ang Philippine Charity Sweepstakes Office. Bilang chairperson ng Senate Committee on Health, pinayuhan ni Go ang mga benepisyaryong may sakit na magpunta lang sa alinmang malasakit center sa Quezon City para makakuha sila ng medical assistance. Pag meron kayong nararamdaman, ipa-check up nyo na po at huwag nyo nang aalalahanin ang inyong babayaran sa pagpapahospital. Kami na hong sasagot. At meron ho tayong 123 na malasakit center sa buong Pilipinas na handang tumulong po sa inyo. Para po yan sa poor and indigent patients, para po yan sa Pilipino. Lapitan nyo lang po. Inyo po yan. Binabalik po sa inyo ang serbisyong para po sa inyo. Lapitan nyo lang po ang malasakit center. Inihayag din niya na patuloy niyang isinusulong ang pagpasa ng Senate Bill No. 1832 o ang BFP Modernization Act para maiwasan na ang mga insidente ng sunog at pagkatupok ng kabuhayan ng ating mga kababayan. Nasa BICAM na po ito at meron lang pong inaayos sa BICAM report. Ako naman po, importante ay mapasa po kagad ito. Hopefully po, sana'y maipasa na po ito upon resumption ng Congress at matulungan na ho natin ang ating mga kababayan. Marami pong nasusunugan. Kailangan po ng mga bagong kagamitan. Kailangan po ng karagdagang mga firefighters at not only that, yung education campaign po para turuan po yung mga kababayan natin.